Ito pala, daily update. Akala mo ko party nito. Ay! People, pupunta to na nakahawa ba yan yung mata mo? Baka sumirit lang, mapansigan niyo. So, pupunta siya ng India. Magandang hapon mga taga-subaybay. Andito na naman tayo ulit sa panibagong episode. Live question of the day natin. Galing kay Miss Lizelle Bulata. Paano humindi sa taong pinagkakautangan mo ng loob na tipong ginagamit nila yung utang na loob mo sa kanila para makuha yung gusto nila? Hanggang kailan ba dapat magbayad ng utang na loob? Thank you in advance sa pagsagot niyo. I'll give you one example. Di ba ang isang tao talaga pinagkakautangan natin ng loob, magulang, na alam natin na inilabas tayo sa mundo, pinakain tayo, pinaaral tayo, pinalaki tayo. So yun yung isang bagay talaga ng utang na loob, tama ba? So, ang tanong, pag magulang ba utang na loob na yun? At ang sagot ko doon, para sa akin, ako ina-analyze ko talaga, may utang na loob ba ako sa magulang ko? At ganoon din ba yung mga anak ko may utang na loob sa akin? Ako, para sa akin personally, I think dapat wala. Dapat wala akong utang na loob sa kanila at dapat wala rin silang utang na loob sa akin. Now, ang pangit lang ng salitang walang utang na loob kasi parang ang dating ingrato. Pero, alam nyo ba, personal sharing ko na lang to yung mismong nagkaroon ako ng anak, alam ko, feeling ko, at alam ko sa puso ko na utang na loob ko rin sa kanya na lumabas siya sa mundo na to. Kasi kung hindi siya lumabas at hindi niya ako binigyan ng responsibilidad at obligasyon, hindi ko rin maitutuwid yung buhay ko. So kung ibabalik mo sa kanila yung binigay nila sa iyo, bonus na lang yun pero hindi required. At yun yung pananaw ko sa utang na loob, akin at sa anak ko. At sa tingin ko, ganun din sa ako at saka yung magulang ko. So mismong tumulong sila sa iyo noon, hindi dapat magbayad ka ng utang na loob kasi may napala rin sila para sa sarili nila na naipagmamalaki nila sa buong bayan na tumutulong sila sa ibang tao o kaya naipagmamalaki nila sa inyong magkakamag-anak na tumutulong sila sa iyo. Napakinabangan din nila yung isang bagay na tumutulong na sila sa inyo noon. So whether maibalik mo yung tulong na yun o hindi, feeling ko nakinabang na rin sila sa tulong na naibigay nila sa iyo sa mga bagay na naramdaman nila at naging parang tindig ng pagkatao nila na nakakatulong sila sa ibang tao. Confusing ba? So anyway, hanggang doon ang advice ko, medyo mahaba na. If you want to know more about a certain topic, siguro magtanong na lang kayo ulit under a different kind of question. And of course guys, naasahan ko ang inyong comments and questions sa ating Basecamp. Maraming salamat at again, see you in the next episode. Bye-bye! Peace! Palakpakan nyo naman si Lawrence. Magpapakasal na to. Pag-imbitahan niya.